Kaya walang pangalan mo na. Ay, pangalan ko.
Nung konti lang po. Ito may dito na ako pumalit. Yung shawarma. Nasa loob yung
Ilang lang po talaga. Isang bag lang ah. Adasi? Ano? Isang bag lang. Yung? Oo. Sabi ko. Dapat dalawa. Sabi kasi ng umano lang. Isang baso. Tara na ba? Tara na? Pwede? Tara, let's go! Dapat ano, ito na yan. Yes, sir. Onion rings po. Bundok po by one take one. Onion rings po. Bundok po by one take one. Onion rings po. Bundok po by one take one. Pwede rin po maglagay po ng sabi. Yes po. Yes, ma'am. Ano po powder? Powder. Cheese barbecue sour cream. Magkano po yun? 100. Hindi masyado.
Paano siya? Pwede pang nilalagyan. Hindi, ginawa siya ng gabi ni boss. Nandaw niya kung kaya namin yung... Tignan daw niya kung ano. Kung kaya namin mapag-iwalay. Madam, special.
Ito yung bacon sa bacon bell tsaka Kay madam, baka di ba? Saan to? Ano to?
mag-ano yan?